Good morning mga friends! So, here I am once again. So, welcome to my channel. This is Jhoey Girl, not Jhoey Boy. Jhoey Girl, not Jhoey Boy. So, nakikita niyo ba yung box sa tabi ko? Ayan, yung box. Yung nabanggit ko sa isang video ko na meron akong project na gagawin, diba? So, ito yun mga friends. Sisimulan ko today. Ngayon lang talaga. So, tulungan ako nila mommy and daddy. So, tingnan natin kung magagawa nga namin ng maayos to. Actually, hesitant ako kasi kulang-kulang yung mga material. So, inisip ko naman na sayang naman, no? Marami nangangailangan ito ngayon. So, try lang namin kung magagawa nga siya. Pero bago ko, yan? Bago ako mag-start, mga friends, kung ano tong laman ng box na to, pansinin nyo naman yung aking get up. Ayan. Naka-duster ako today. Duster to ni mommy. Binarrow ko lang. Ayos ba mga friends? Sobrang init mga friends, no? So, hindi ko nga alam. Summer na talaga, no? Sa inyong lugar ba? Sobrang init din ba? Sarap sana maligo sa dagat, no? Kaya lang, hindi naman tayo makalabas. Naka-lockdown naman tayo ngayon. So, bakit yung ibang tao nagko-complain, ang taba-taba na daw nila ngayong ECQ? Ako naman, feeling ko pumapayat naman ako. Nag-check nga ako nung one time noon ng mga damit na hindi ko nagagamit. Kumasya ako dun sa isang dun sa short and shirt na hindi ko na siya nagagamit. Ayun, so which means pumayat nga ako, di ba mga friends? Ewan ko kung bakit. Kakaisip sa'yo. Hanggang dito na lang. Ikaw ba ang nagbago? O ako? O tayo? Kakaisip siguro sa'yo. Okay, sige, moving forward na tayo. Move on, Jhoey. Okay? Move on. Ayan. Sige, ito. Actually, di ba, nabanggit ko dun sa isang video ko na parang, I think 2 weeks ago, no, nang nabili ko siya. Tingnan natin nasa loob. Ayan, mga friends. So, meron ako ditong nabili ko dito. Alam niyo siguro mga friends kung anong gagawin ko dito. So, this one is acetate. Ayan. Nabili ko to sa South Supermarket sa Alabang. Tapos, meron akong garter. Garter, ayan. Kasi, actually, nung nag-grocery lang ako ng time na yon. Tapos, nakita ko nga kasi meron akong friend na nagagawa sila ng face shields, no? Pero malayo pa kasi sila sa somewhere north. So, hello, Miss Vicky Soriano po. Thank you so much, Miss Vicky. Alam mo, nung nasa grocery ako, hindi ko alam yung bibilihin ko. Ang alam ko lang acetate. Ayan. Tapos, wala akong makita ng mga friends, yung foam. Kasi sabi foam, diba? So, sabi ni Miss Vicky, pwede ko daw itry ito. Itong foam na to. Dishwashing foam. So, mamaya makikita natin para saan yung dishwashing foam, no? So, ayan, bumili ko yan. Tapos, meron din akong double-sided tape. Ayan. Tapos, meron akong clear tape. Ayan. So, hindi ko alam kung paano pa siya gagamitan. Bahala na mamaya. Siyempre, may ruler ako kasi naiwan ko nga yung ruler sa Cavite, no? So, yun lang naman to. Siyempre, friends, kailangan mo ng scissors. So, meron naman kami scissors dito. Tsaka, siyempre, pencil kung, ang tawag siya, pencil, syempre, para ma-draw mo yung no? Pero hindi naman necessary na kailangan talagang may pencil ka. Pwede naman kasi i-cut mo na lang siya, magkaroon ka ng pattern, diba? Yun. So,
friends. So, ayun, failure, yes. Parang failure. Yun. Kulang kasi yung materials. Nakita nyo kanina, ginagawa ko siya, no? So, parang, kasi makapal yung garter na nabili ko. Nakita ko rin naman dun sa mga ibang videos, ganun kakapal. Kaya lang kasi, parang, hindi siya match doon sa acetate na nabili ko. Kasi medyo manipis. So, nung nakabit ko siya, hinihila kong gano'n, napunit yung acetate. I think kailangan yata ng grabe init. Kailangan ng mas makapal na acetate, or di kaya manipis na lang yung bibilihin ko na na garter. So, kailangan ko munang bilihin siya. Hindi ko talaga siya magagawa ngayon. Because I think kailangan ko rin ng cardboard. Yung hindi siya makapal. Kasi yung dito sa part na to, yung ilalagay dito sa noo. Yung paper kasi madaling masira. Nung yun nga, kasama siya napunit nung nilagay ko yung garter. No? So, yun siguro ang additional na bibilihin ko, yung garter. Hindi na ako bili ng acetate kasi maraming acetate yung nabili ko. So, I'd rather buy yung manipis na lang na garter.